Hey, it's me Denise. Welcome back to my channel. For today's video, what I will show you what we will do is we will clean and organize my clothes. And if you want more videos like this, don't forget to click the subscribe button and the notification bell to be updated. For you before. So, let's get started in 3, 2, 1, 2. The first step is we will remove all the clothes from the cabinet. Pag na-remove na po natin lahat ng clothes sa cabinet, ang next natin gagawin ay isa-separate to based on our desired category. Ang next step po ay, since na-sort out na po natin sa titiklopin na clothes to i-hanger na clothes, ang next natin gagawin ay, ito na. Titiklopin na natin. Pagtitiklop is based dun sa usability. Kung alin yung mga hindi mo masyadong sinusuot, yun yung nasa ilalim. Tapos yung kung ano yung mga madalas mong isuot, yun ang ilagay mo sa ibabaw, sa pile of clothes.
Little update po. Ito na po yung current situation. As of now, ayan po yung mga tapos na, and yun pa po yung mga titiklupin. And since na-fold na po natin, ay ibabalik na po natin sa cabinet, yung sa tingin natin ay magkakasya at hindi na magugulo kapag kumuha tayo ng damit or whatsoever. At yun po, next naman natin gagawin ay i-separate natin yung i-hanger natin sa cabinet at sa clothing rack. Yung mga naisip kong i-hanger sa clothing rack ay yung mga madalas na isuot na color white, blue, and pink. Next naman natin ay i-hanger na lang natin. As you can see po, doon sa cabinet, ang napili natin is yung mga malalaking hanger since
hahang din tayo dyan ng dresses. And since masyadong malaki ang isang dress sa isang hanger na yon, ay dadalawahin natin. Tipid space din. And yung mga hangers na po pala na ito, yung hangers na ginamit ko sa dresses at sa cabinet, and yung sa hanger sa skirt yung may sipit. Ba yun na ano? Nasa link sa description. I-click nyo na lang po. Dito yung tops, shorts, tank tops and crop top, skirts, jogging pants, and pants. Dito naman po ay palda, tops, and blouses, dresses, and jackets.
So, ito po yung next target po. I-hanger natin ganun. I separate it sa white, blue, and pink. So, ito na po yung final reveal. So if you like this video, don't forget to like, subscribe, and tap the notification bell for more videos like this. And thank you so much for watching. See you on my next video. Bye for now.